Ito, may natamis. Ito o maliit o. Ano Yakult saka Kanya-kanya pala product pala dito. Hindi pala mga pilihan dito. Dito na pagkain talaga. Gano'n din din? Ito yung sweet isa, 240. Magkano yung tit? 240 daw, ito 100. Ito yung Ito, maalat. may natamis. Ito o maliit o. Magkano din? 120. 120. Nasa likod na nga. Sa likod daw po daw. Bakit? Paano hinarap mo? Harap na. Ha? Bakit ganon? Di ba may piercing ka? May 2. Ang haba ng ano. Kano din ba? 100. Ito, 58. Or ice coffee na lang para tignan. Oo, 50. Layo, grabe. Doon ako naghahanap. Sabi ko nawawala. Empanadang niluko. Ano lang ako. Panada, ma'am. Doon pa. Let's bili tayo. Ako. Ma'am. Ihaw. Ay! Shout out. Boba guys. What's coming next when you're listening? Turn up shuffle to tune into playlist and albums from start to finish, all while enjoying.
American Masyadong gabi na kasi.